Fish on. Fish on. Fish on. Tagal na laban to. Daw tayo. Ilan? Ngayon na. Ngayon na. Ay, sige. Prepare lang ako. Okay. Sige. Sige. Testing ko lang gamit ko. Okay. Sige. Bye. Okay, thank you. Good morning. So another fishing trip na naman. Hindi nakaplano. So ako ang na-surprise. Ang alam ko ay ako ang magdadrive ngayon. Pero sinundo ako ng dalawa. Dapat ako ang susundo at ang sasakyan ko ang dala. Yan. Sinundo ako ni Tol Biboy na ang alam ko ay naiwan sa Tumrit. Ayan, no? Hello, good morning. Diba mo yan? Oo. Wala pang pagising lang. Ayan ang dala na sasakyan. So may iwan na naman ulit ang sasakyan ko. Tetestin nyo na natin to. Ayan, no? Hello. So tara, let's go. Video lang muna ako. So, ito na. Papunta na kami
Ito'y unplanned na fishing trip. Tingnan nyo naman. Oh, fishing trip. Chinelas Jordan. Setup ko ulit, oh. Ito lang naman gamit natin eh. Lagi kong dala. Yung heavy hindi dinadala. So, light, medium setup, tsaka light. Saragosa 6,000. 60 pounds. Line. Ocean Gate, Jackson. Jigging lure. Light. Stradic 4,000. 40 pounds na linya. Tashima rod. At bagong bigay ni Tol Biboy na lure. Ganda oh. Gingery lure. Pinangalan sa place dito sa Lala. Subok tayo dito. Baka makaabo. Try lang. Ang hirap at umaalalay dahil hindi ko gamit yung pang fishing ko na sapatos. Gamit ko ngayon ay Jordan na tsinelas, anak ng tinapay. Kaya daan-daan lang din sa paglalakad, madulas. Fish on! Fish on! Fish on! Fish on! Ah! Fish on! Fish on! Woo! Woohoo! Ano kaya to? Medyo malaki. Sana bumitaw. Kung bibitaw. Wag na! Nasa batuhan. Tingin mo muna yung reel. Op, sumabit. Ayun, laki oh. Ribali to. Permit, permit. Permit. Wow. Permit. Ah. Naka-permit. Eh, Permit, permit. kunin mo na to. Ha? Kunin mo na. Baba ka na. Baba ka doon, baba ka. Lapit sa batok eh. Oh, blacktip, blacktip, blacktip. Blacktip. Hindi permit. Woo! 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 Tol, pakita. Woo! Nasaan? Saan ka sa muna? Mamang Mia. Woo! First catch. First catch. Oh, ayan na po ang kanyang first catch. So blacktip trevally. Medyo may kaliitan. Anong kaliitan? Kahabaan. Okay. So, try tayo. Baka makatalo din. Tingnan mo tol. Pakita nga isang maganda dyan. Iyan o. Iyan o. Iyan o. Ayan ang mga tatlong Woohoo! Oh. Tol. Yew! Woo! First catch.
Blacktip trevally. Yew! Blacktip. Yew! Yew! Ayun, fish on na. Fish on na si Tol Jess. Fish on. Fish on si Tol Jess. Fish on, fish on. May kumagat kay Tol Jess. Malaki-laki to. Lapitan natin, lapitan natin. Ayan po. Yun, malaki-laki. Oh. Maganda, maganda. Maganda. Yun na, si Tol biboy. Kinagatan na. Medyo malayo, pero hindi ko nalalapitan, malayo-layo. Pero kinagatan na siya. Yun, fish on na din. Naglabasa na sila. Ayun na, si Tol biboy umihila. Ganda ng pagkakahila niya. Nakawala. Sumabit. Fish on! Fish on din ako. Fish on. Ah, malaki-laki to. Fish on. Nakawala. Yun, hinabol pa. Yun, kinagat ulit. Kinagat ulit. Naku po, sumabit na. Sumabit. Kinagatan ako eh. So sinabitan na, sumabit ako. Sumabit din. Yun, natawala. Nakawala yung akin. Good. Ganda. Nawala. Pucha. Ayun, nadaanan ko ang sardinas. Dala ang sardinas. Sa dami ng sardinas. Ayan o. Dala ang sardinas eh o. O, balik natin. Oh, pinagatan na naman yung lokal. Fish on. Tagal na laban to. Light ang gamit ko.
Bira, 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 bira. Bira. Angat natin. Dulas, madulas. Ito natin, bail. Grab the leader. And angat natin. Ayos. So almost same size nung una kong nahuli, pero parang yeah, almost same size. So nawala tayo sa camera. Motang kong gabi. Fish on. Biglang harang sa bato. Fish on. Pag may alon, sabay nyo kagad sa alon para yun na makalayo. Hirap sila pag may alon. Saan ka na? Saan ka na? Saan ka na? Bira. Tagal. Hirap pag light Oh. Tayo natin ang alon. Alon. Bira. Naulo.
Barracuda. Barracuda yan. Bilis natin. Okay na. So, uwi na kami. Iniwan namin si GA Genie. Sir, uwi na kami. Yeah. Yew! Yeah. Pasabi na lang kay Sir Lanix. Oh. Ito na. Uwi na tayo. Uwi na tayo. Okay na. Dali tayo ng blacktip, trevally. Lahat good size. Mga around 3 to 4 kilo ang isang peraso. And then si Tol biboy nakadali din ng blacktip at saka ng permit fish pampano. Si Tol Jess blacktip trevally din. At lahat kami nakadali ng barracuda. Iniwan na namin sila GA Genie at GA Lanix. At hiwalay naman sila ng sasakyan. Una na kami nila Tol biboy at Tol Jess. Lakad muna mga 10 minutes na lakaran hanggang sa parking area. Ayos din. Kahit na hindi nakaplana, kahit hindi nakaplanahan itong fishing trip namin ngayon, maganda naman ang resulta. Basta na lang tinawagan ako ni Tol Jess lakad daw nga kami. So game naman. So ito si Tol biboy. Uwi ko yung dalawa. Uwi kami ng dalawa. Lunch and dinner. Para pang lunch at saka dinner. So malamang ang lunch namin ngayon ay sinigang. Lubog-lubog. At ang dinner ay pag-iisipan pa. Hindi na kinaya ni Tol biboy. Dalawa pa lang yun Dalawa pa lang. Hindi niya na kinaya. Pagod na. So nagpalit kami. Nagpalit muna kami. Ako muna magdadala ng aming pangulam. Yehoo! Pagod nga. 2 peraso bigat.
pa yun sa naming spot. Iyang. Grabe bilang blacktip. Lakas! Guys, pauwi na kami. On the way na. Kaya ako tumigil yung huli pa sana yun. Ayan. Ang aming Hello, good morning. piloto ngayon. Actually, magla-lunch na. Si biboy. Boy? Yes po. Guys, kayo! Pagod. Si Hi! At setup. Pahinga na din. Tol, ba't ka nag-win At lalaban pa Overspool ka? bukas. Overuse. Overuse o overspool? Overuse. Overexcitement. Kaya nagbuhol. Ang tagal mo! Doon! Kaya nga. Hindi nakaisap.